Magandang araw po sa ating lahat and thank you for joining us to uh, meditate, ponder, understand, and eventually receive the grace to obey God's word today. Napaka-importante po ng role ng simbahan. Ipinamalas po ng Panginoon sa Biblia kung gano'n ka-importante na sumapi sa isang simbahan para maging maganda ang kinabukasan at makatanggap ng kagalakan at kapayapaan sa kasalukuyan. Kaya nga po napaka-importante na huwag natin tingnan sa lente ng uh, kultura o sa lente ng ibang tao o sa lente na ating karanasan kung paano nga po ba nakakatulong ang simbahan sa isang individual o sa pamilya na kasapi ng individual doon sa simbahan. Kaya nga po, I am encouraging you right now, kung wala pa po kayong uh, simbahan na sinasapian, uh, you are more than welcome to join Salvation in the Name of Jesus, Christian Ministries, Inc., dahil ito nga po ang pakay ng Panginoon para sa ating simbahan in that is to have this beautiful and wonderful church so that we can be empowered together, maging makapangyarihan po tayo sa pagsasani puwersa. Sa araw po na ito, pag-uusapan natin ang collective empowerment through the strength of faith and prayers. So, huwag po natin kakalimutan na ang simbahan ay uh, isang institusyon na kung saan ang pananampalataya sa Panginoon ay ipinapamahagi, pinapamalas, na naranasan ng bawat isang nais maranasan nito. At syempre, yung kapangyarihan na kalakip ng pananampalataya ay ang panalangin. Basahin so, po natin ang uh, napaka-importanting verses from Ecclesiastes 4, 9-10. Ito po yung binabasa natin all throughout. The month of September for collective empowerment, Sabi po, Jan, uh, two are better than one because they have a more satisfying return for their labor. For if either of them falls, the one will lift up his companion, but woe to him who is alone when he falls and does not have. Another to lift him up. Yan po ang sinasabi ni King Solomon when he observed, you know, yung dynamics ng people, yung paano yung relasyon. At kung paano nagkakaroon ng talaga nga naman matinong kasapi ang isang individual. So, if a person is, you know, with a friend or somebody whom he can trust, who would lift him up sa panahon na siya ay nada pa. Somebody that will encourage him, somebody will that will help him you know, achieve yung goals niya, di ba? Kaya nga po, no is an island. Ito po ay napagandang view. Napaaganda pong, ano na to, uh, example or inspiration. Eh, dalawang tao lang po yung sinasabi ni King Solomon dyan. Kaya nga po, pag tinuloy-tuloy niya yun, mababasa niya po na, you know, a strand of free cords cannot easily be broken. Kaya nga po, importante na meron tayong sinasam sinasamahang mga tao simbahan na sumasamba sa Panginoon na ang mga taong ito ay tumanggap kay Jesus bilang Diyos sa tagapagligtas at makikita mo sa kanilang bunga ng kanilang pamumuhay ang kanilang pananampalataya. So, mag-isip mag, pa, mag po tayo na tayo po ay makasama sa gantong lasing simbahan kung hindi pa po tayo nagdidesisyon. Bago po tayong patuloy, manalangin po tayo. Panginoon, naniniwala po ako na kakausapin niyo po ang lahat ng nanonood ng uh, mensaheng ito. Bibisitahin niyo po sila, Panginoon, sa kanilang mga tahanan. Mararanasan po nila ang iyong kapangyarihan. Alam ko po, Panginoon, kung nanais po nila matanggap ang grasya upang sila ay magbago, sila po ay magbabago. Grasya, makatanggap, Panginoon, ng karunungan at pagkaunawa, Panginoon, sa, sa iyong salita. Mararanasan din po nila ito. Tudalain ko po, Panginoon, matanggap po nila ang mga bagay na ito kung nagnanais silang ito ay hilingin sa iyo. Ang grasya na masunod ka, ang grasya na maunawaan ka, ang grasya, Panginoon, na magbago sila. Hinihiling ko rin po sa lahat ng mga nanonood na wala pa pong simbahang sinasapian, sila po, Panginoon, ay sumama kung saan mo sila tinatawag. At kung sila, Panginoon, ay tinatawag mo para sa SNJ, dito po sila papunta. Hayaan niyo po sila maglakas ng loob na makipanayam sa amin. At kung sila mo ng Panginoon ay dadalaan lang sa SNJ at sila ay patungo sa ibang simbahan, let them come as well and we will take good care of them. And today, Panginoon, wala pong ibang mabibigyan ng glory kung hindi ikaw lamang. Ikaw po ang centerpiece ng message na to. And I pray, Lord God, that you be glorified. At ikaw po, Panginoon, ay maranasan ng bawat isang init ng iyong pag-ibig, ang kapangyarihan ng iyong kagalakan, ang iyong kapayapaan. Sa lahat po, Panginoon, ang nanonood na to na Tila nanakaw ang pag-ibig, kapayapaan, kagalakan sa kanilang buhay, kahit ang kanilang panampalataya. Naway maranasan po nila ito sa mga kapatiran namin na matagal na Panginoon na hindi nanunumbalik sa iyo. Ibalik niyo po Panginoon ang kagalakan ng kanilang kaligtasan. At hayaan niyo Panginoon na maranasan namin Lord God na masarap, masarap namnamin ang iyong salita. Kainin lunukin to Panginoon metaphorically at ito ay may pamuhay namin sa aming buhay. Ito po ang dalangin natin sa ngalan ni Yesus. Amen. Ha! Napakasarap po talaga manalangin kapag tayo po ay nagpapasakop sa Panginoon. Iba po talaga ang panalangin kapag ang kapangyarihan ng Panginoon ay kumakase dyan sa ating panalangin. At syempre, meron tayong ano, no, uh, you know, pananampalataya to believe that that prayer will happen, especially if it is God's will. So pag-isipan po natin itong mga questions for reflection today. So, Kano po ba tayo kadalas manalangin sa nakasapa natin ng ibang tao? At kung sakasakali na hindi tayo na nalangin kasama yung mga tiga SNJ o kung sino man yung simbahan na ating dinadaluhan, bakit po? Ano po yung dahilan? Una sa lahat, tayo ba ay sumasama o madalas pa tayong sumasama sa mga panalangin na kasama ang ating simbahan SNJ? At kung hindi, ano po yung pumipigil sa atin? Alisin po natin yan kasi ang SNJ po, handa pong manalangin na kasama kayo. In fact, kami po ay matutuwa. In fact, ang Panginoon po ay magagalak. In fact, kapag ginawa niyo po yan, mararanasan niyo po yung kapangyarihan ng Panginoon. Mararanasan niyo yung pagbabago. Mararanasan niyo yung paghilom sa inyong mga sugat. Mararanasan niyo yung kagalingan sa inyong mga karamdamang spiritual kadalasan. Pangalawa po, meron po ba kayo na witness na mirakulo dahil sa Uh, resulta ng ano ang panalangin uh, isang grupo. Ayan. Kung meron po kayong naranasan ng ganyan, isang tao na pinanalangin nyo na wala ng cancer, dati may cancer sila, o di kaya isang tao na pinanalangin nyo na makagraduate, graduate po sila, isang tao na pinanalangin natin para sila ay maligtas, makatanggap kay Jesus bilang Diyos at tagapagligtas. Mirakulo po yung mga bagay na yan wag po natin kakalimutan, perhaps the greatest miracle from my perspective ay ang kapangyarihan po ng kaligtasan. Kung sa araw po na ito, pag-uusapan natin yung dalawang bagay na ano ba yung nagagawa ng collective faith and prayer. Number one, ito po yung bibigyan ng kapangyarihan or it empowers at ipapakita ko po sa inyo yung isang resulta sa buhay ni Apostol Pedro. Pag-usapan po natin, it empowers. Kung kaya, kung okay po sa yun tumayo, if it's appropriate where you are that you stand with me while we are uh, reading the verses. Ayan, nasa Matthew, ano po tayo, 18, 19 to 20. Ayan, just to be sure. Uh, and it's coming from the Amplified Version. Basahin po natin, again, I say to you that if two believers on earth agree, that is, are of one mind in harmony about anything they ask within the will of God, it will be done for them by my Father in heaven. And for where two or three are gathered in my name, meeting together as my followers, I am there among them. And may the Lord add blessing and empowerment to the reading of His mighty, mighty and awesome Word. Grabe po talaga ang sinasabi ng Panginoon dyan. Sabi po rito, hindi importante na maraming marami yung magsasama sa panalangin. Kahit dalawang tao, in terms of collective prayer, that is collective prayer in itself. Dalawang tao po sila, hindi lang po sila nag-iisa. So sa Panginoon po, hindi importante kung gano'ng arami yung magsasanib po. Sa so, akin importante sa kanya, maranasan natin ang kapangyarihan ng collective prayer. Napansin niyo po ba minsan pag mag-isa kayo, ang hirap manalangin? Napansin niyo po ba sa buhay ninyo na minsan pag kayo ay nananalangin ng ingay-ingay ng utak ninyo tapos hindi kayo makapag-concentrate pero pag may kasama kayo, nakapag-concentrate kayo. Pag may kasama kayo, iba yung karanasan ninyo. So iba po talaga yung kapangyarihan ng collective prayer. Kaya nga po sinasabi ng Panginoon na collective prayer is among two people or more in terms of numbers. Ano po ang sabi niya kailangan po sila ay one mind in harmony about the will of God. So ano po yung hihilingin nila? It is the will of God pareho po sila na naka-align sa will ng Panginoon and they are exactly asking for the same thing. Katulad po ng sinasabi ng Biblia, gusto po ng Panginoon ipamahagi niya ang kapayapaan. So, kung titingnan po natin, dalawang tao nagsanib pwersa na nalangin para sa kapayapaan ng kanilang tahanan o kapayapaan, let's say, ng isang lugar na punong-puno ng kaguluhan o kriminalidad, sila po ay nananalangin ayon sa kalooban ng Panginoon. So ang sinasabi ng Panginoon diyan, ito po ay mangyayari ayon sa kalooban ng Panginoon. Pero hindi po siya guarantee, bago mo natin nakalimutan. It can happen or it may not happen. But the point of the matter here is if we have faith, we collectively pray together, for the will of God to happen, the Lord listens to us. At kapag ginawa po natin ito, huwag po natin nga kalimutan, hindi po yung resulta ang ating dapat inuumangan. Siyempre, importante po yung resulta. But the result, the outcome, si Lord po ang may hawak nun. Hindi po natin hawak yon, kaya hindi po tayo dapat malulungkot, malulumbay, o may isip natin, tama ba yung pinanalangin ko? Bakit hindi siya nangyari? For as long as na alam po natin, na ito ay will ng Panginoon which has biblical basis of course and we are aligned with that in prayer and we pray according to the will of God. Then alam po natin na we prayed correctly. Pero ito po yung pinaka-bonus. Ito yung pinaka-bonus. Sakala po natin kasi yung resulta ng panalangin ang pinaka-importante para masabi natin na ang ating panalangin ay totoo at epektibo. Maari po sa pananaw ng ibang tao pero gusto ko po kayong bigyan ng anggulong iba. Ito po ay base sa aking karanasan at base rin sa pagbabasa ko ng salita ng Diyos. Yung mga tao pong nananalang, sila po ay nagbabago. Sila po ay tumatapang. Sila po ay nagkakaroon ng kasiguraduhan. Sila po ay lumalalim ang kapalan ng palataya sa Panginoon. Itong mga taong ito, lalo silang nahiingan yung manalangin dumiligaya habang nanalangin at makikita niyo po yung pagbabago nila sa kanilang buhay. Hindi importante ang resulta o ang outcome ng pananalangin because it is of God's will of course. But the important thing is paano ka nababago. At ito rin po yung napansin ko, yung mga tao na normally magkakasama sa pananalangin sila rin po gumaganda yung relasyon nila, lumalalim ang relasyon nila. Kaya nga po yung pamilya nagsasanib pwersa para manalangin ayon sa kalooban ng Panginoon, lalo po sila nagiging matibay. Lalo pong uh, lumalalim ang kanilang dependence kay Lord. Yun po yung pinakamalupit na epekto ng panalangin para sa individual at para doon sa kanyang mga immediate circle, yung inner circle niya, maybe blood relations, or it may be other people in the church, perhaps. So, yun po yung sinasabi ng Panginoon. Kaya nga po sabi ng Panginoon dyan, for where two or three are gathered in my name, meeting together as my followers, I am there among them. And of course, ito po yung pinaka na experience ko sa panalangin at experience po ng mga believers sa panalangin. When we pray according to the will of God, magkakasama po tayo. Again, it doesn't matter kung dalawa o tatlo lang kayo, that's collective prayer in itself. Hindi kailangan yung buong konggasyon. When you have faith, as you pray collectively together, yung kapangyarihan po ng Panginoon ay pumapa sa atin. When you experience the power of God, yung presensya niya, grabe po talaga. All of a sudden, dumating ka doon, let's say pagod ka, tapos nanalangin kayo, according to this scripture sa so Matthew 18:19 to 20 alam niyo po ibabalik ng Panginoon yung lakas mo. I have experienced that so many times. People have experienced that so many times. May pupunta sa isang meeting, mananalangin sila. All of a sudden, they feel energized. They feel better. They feel uh, alive. Yun po yung nagagawa ng panalangin. Kaya nga po, ang ganda na maranasan natin yung kapangyarihan ng Panginoon dahil sa, sa kanya po nang gagalingin lakas nang gagaling yung pagbabago at yung resulta ng panalangin siya yung may hawak nito at tayo po nagkakaroon tayo lalo ng kumpiyansa sa Panginoon lalo pong lumalalim yung tiwala natin sa Diyos kasi nga po habang nananalangin tayo nararanasan natin ang kapangyarihan ng Panginoon I'm trying to use I'm I'm trying to find a I a, a word that I can use na hindi siya magmumukhang negative but I I suppose this is it you know we become attached to God we become uh, a person who cleaves to God we become dependent to God So nangyayari po ngayon dahil nasasanay tayong na manalangin hindi na nawawala sa sistema natin ito sa mga desisyon na ating gagawin sa mga mga planong ating uh, nilalatag sa mga iniisip natin na sasama po natin yung kapangyarihan ng Panginoon at tayo po ay natututong manalangin. Kaya nga po sabi sa um, Thessalonians, um, uh, pray unceasingly. Um, and when we say pray unceasingly, it means we are practicing the presence of God uh, all throughout the day. Hindi naman yung buong 24 oras mananalangin ka. But, you know, every step of the way, you converse with God. Yung Lord, tama po ba itong gagawin ko? Lord, uh, parang mali po yung naisip ko. Pwede niyo ba bang linisin ang aking utak? Lord, ano nga po ba yung pinakamagandang ipanalangin para sa taong ito? So, we are transformed. Our relationship with God becomes deeper and deeper. And it, amazing po talaga siya when you actually experience that. Dahil, syempre, kung ikaw nga po, you know, may kasama kang kaibigan mo na gusto mong kasama, natutuwa ka. Imagine Si Lord yung kasama mo, hindi ka lang matutuwa, mababago ka pa. Ito po yung isang example ng uh, resulta ng panalangin and we will go through this. Uh, we will lead uh, read a, a lengthy uh, excerpt in the Book of Acts chapter 12, verse 5 to 17, NLT version. Basahin ko po sa inyo. But while Peter was in prison, uh, if you can read with me, read with me please. That church prayed very earnestly for him. The night before Peter was to be placed on trial he was asleep fastened with two chains between two soldiers others stood guard at the prison gate So see Peter po he was imprisoned wrongly of course he obeyed the, he obeyed god people you know of power did not like it so in imprison siya verse 7 suddenly there was a bright light in the cell and an angel of the lord stood before peter the angel struck him on the side to awaken him and said quick get up and the chains fell off his wrists. Then the angel told him, Get dressed and put on your sandals. And he did. Now put on your coat and follow me, the angel ordered. So Peter left the cell following the angel, but all the time he thought it was a vision. He didn't realize it was actually happening. This is actually happening that an angel of the Lord has come to rescue Peter. Hallelujah. Verse 10. They passed the first and second guard post and came to the iron gate leading to the city. And this opened for them all by itself. So they passed through and started walking down the street. And then the angel suddenly left him. Peter finally came to his senses. It's really true, he said. The Lord has sent his angel and saved me from Herod and from what the Jewish leaders had planned to do to me when he realized this he went to the, to the home of mary the mother of john mark where many were gathered for prayer So, not only three not only two not only three but a lot of people were praying for peter they were gathered together in prayer at night verse 13 he knocked at the door in the gate and a servant girl named rhoda came to open it when he recognized Peter's voice, she was so overjoyed that instead of opening the door, she ran back inside and told everyone, Peter is standing at the door. You're out of your mind, they said. When she insisted, they decided it must be his angel. Meanwhile, Peter continued knocking when they finally opened the door and saw him. They were amazed. So, ang akakaliw isipin nagtalo pa si Rhoda at yung mga tao doon sa bahay ng nanay ni John Mark, na si Mary. Talaga ba si Peter yan? And you know what? Peter kept on knocking. I don't know what was going on Peter's mind, but yeah, there was a delay in him being summoned inside. He motioned for them to quiet down and told them how the Lord had led him out of prison. Tell James and the other brothers what happened, he said. And then he went on to another place. Grabe po yung kapangyarihan ng collective prayer. Miracles will happen. I you know there are a lot of times na may makakausap po akong magulang and they have troubles with their children. And I would ask them to pray. You know, most of them will not opt to pray. They would want to talk to their children and bigyan ko sila ng toolkit. Ano ba yung mga dapat nilang sabihin Paano na diba Dadalhin yung conversation towards this this and that and that and this. They want to control the narrative. They want to control the situation. They want they want to control the results instead of opting to pray for their children. When you pray for your children together with other uh you know believers, you are enlightened makikita mo kung ano yung dapat mong approach at makikita mo rin kung ano yung maling approach mo. That's the beauty of prayer. Parang ino-audit ka kasi ng panalangin, especially when you do it collectively. Uh, it actually tells you what you need to do, what you need to stop doing, and what you need to continue on doing. Ganun po ka talaga ang kapangyarihan ng panalangin. Kaya nga po, ayaw ng demonyo na matutong manalangin ng mga tao ayon sa Biblia, ayon sa kalooban ng Panginoon kasi ayaw niyang ma-access ng mga Kristiyano ang kapangyarihan at sarap ng panalangin, yung lalim ng galak at kapayapaan at tapang yung pag-angat ng pananampalataya, lalo kang uh, lalo mo maintindihan ng pag-ibig ng Panginoon sa iyo. Ang dami mo makikita mga bagay-bagay, mga angulong hindi mo pa nakikita before. You will be filled with wisdom. And I believe the best is, you know, you stop being negative when you continuously pray. And you genuinely start to love people and want to help out people. Kaya nga po minsan, di ba, sa dynamics ng in-laws, di ba, magkakaroon ng friction. Because nobody wants to give in. Nobody give, wants to, you know, uh, be the better person. Because they don't pray together. Imagine in-laws. Di diba? praying together. Yung tamang panalangin. Hindi yung habang nananalangin, nagpapatamaan. Kasi meron po ako na-experience yan before. I, I visited the house. Nagpray yung nanay. Pinapatamaan yung tatay. Nung it's the time of the tatay. Pinapatamaan yung nanay. Pinapatamaan yung mga anak. So, nakapatamaan, That's not the the prayer that we're talking about. The prayer we're talking about is what we have read sa Matthew 18, 19 to 20. Aligned with the will of God imagine, napaka mapayapa ng buong mundo. Walang krimen. Lahat ng tao masaya. Walang chismisan. Hindi papatok ang chismi sa social media. Hindi natin pag-uusapan ng mga ibang tao kasi punong-puno tayo ng kapangyarihan, katalinuhan, diba? kagalakan na mula sa Panginoon na bakit mo pa hahanapin ang istoryang negatibo para sumaya ka lang? O bakit mo pa uh, ano no, entertain in yung mga kausap mo na you know uh, talking about uh, talking ill about other people in order for you to you know to get a uh, you know uh, a rise out of that experience when you pray there are so many things that changes in you and the miracle that we have experienced dito sa pinagpinasa po natin it's amazing in itself so ang daming mirakulo na maari mangyari sa iyo sa pamilya mo sa mga tao sa kapaligiran, sa komunidad, sa bansa natin, sa pamamagitan ng kapangyarihan at na hindi po na kapangyarihan ng panalangin. At ito po ay nakakaligtaan natin when we do not pray. Because we do not experience the power of prayer. We do not experience prayer done in faith. We do not experience prayers done with other people. Hallelujah. Ayan. Nakakakilabot po talaga ang Panginoon. So this is you know, the, one of the results of collective prayer, praying for each other. James chapter 5, verse 16 says Amplified version. Therefore, confess your sins to one another, your false steps, your offenses, and pray for one another that you may be healed and restored. The heartfelt and persistent prayer of a righteous man, believer, can accomplish much when put into action and made effective by God, in it's dynamic and can have tremendous power. So important here in Puna. you know, meron pinagkakatiwala ang discipler or spiritual parent that we can actually confess our sins to. Remember, the confession of sins to this discipler is not about asking for forgiveness. The confession is unloading that sin. Maantanggal tayo doon sa kasalanin yun. And then, ano raw mangyari, you will be healed and you will be restored. Because somebody is righteous, you know, who is connected to God, prayed for you. But it, of course, si God po ang nag-restore sa atin. Si God po yung nag-heal sa atin. Dumaan ka lang sa prosesong ito in order for you to show your submission and your humility before the Lord. Kasi kailangan po tayo maging masunurin sa Panginoon. Inutos po ito ng Panginoon through uh, uh, James. And kung gagawin po natin ito, mararanasan po natin ang benefit nito. Na-imagine nyo po ba na-unload nyo yung kasalanan ninyo? Tapos after that, kayo po ay kagaling. At maibabalik po yung dating na walang ligaya o yung na walang uh, kapayapaan, na walang pag-ibig, di ba? Na walang gentleness, di ba? Na wala yung pasensya natin. Everything will be restored according to this uh, verse in James chapter 5, verse 16. Kaya nga po napaka-importante yan. Tingnan mo nga ang kapatabi mo. Mapagkakatiwalaan ba yan? So I encourage you, live the word. No, I would like to part um, uh, these words for you today before we close in prayer. So Jeremiah 33 verse 3 Amplified Version. Sabi po dyan, ng Panginoon, napakaliwanag, so simple and clear. Call to me and I will answer you and tell you and even show you great and mighty things. Things which have been confined and hidden, which you do not know and understand and cannot distinguish. Wow! Yan po yung pangako ng Panginoon sa mga taong nananalangin ng may pananampalataya at ito po normally ay naa-unlock doon sa collective prayers natin. Kaya po sinasabi ni Jeremiah sa bansang Israel, call to me. You know, Jeremiah was not only talking to a person. Jeremiah was talking to the nation Israel by the uh, commandment of God to him. Sabi niya, call to me and I will answer. Ask him questions and he will tell you. Kaya nga sabi ng Panginoon, ask, seek, and knock. That's how beautiful prayer is. Kaya nga po huwag natin kaligtaan, manalangin. At syempre sa umpisa, ang hirap dahil hindi ito parte ng buhay natin. Pero kung meron tayong makakasama, a person that we can be accountable for, a person that we can draw inspiration from when they pray. At mararanasan natin yung kapangyarihan ng Panginoon, alam nyo po, napaka-beautiful manalangin it is one of the highlights of my day to experience God in prayer. One of the highlights of my week. Kapag kasama ko po yung mga intercessors sa SNJ and we pray together. Highlight po yan ng aking linggo when we come together sa leaders ng church and we pray together. Or let's say, like pray kami ng mga anak ko, nag-pray kami ng asawa ko. That is absolutely brilliant and amazing because the power of God is just there. And it's unbelievable undeniable. And it is so powerful. na you cannot actually say na prayer does not work. No, prayer works. Because the first person who changes when they pray is themselves. Tayo po ay uh, yumuko at manalangin kung hindi pa natin natatanggap si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas. You know, nais ko pong anyayahan kayo sa oras at pagkakataon na ito. you know i would like to encourage you to uh, you know just hallelujah experience god amen the the lord of heaven and our i would like to ask you, you would like seen Jesus as Lord and Savior. Now I would like you to ask forgiveness for every sin that you are reminded of. The Lord is actually looking for your sincerity, your repentance. The Bible is very clear. For ask forgiveness for sins and the, the next step is you have to thank Jesus Christ to be our Lord and our monitor names begin our journey, collected the in The po yung pinaka-importanting step, I would like you to repeat this prayer for me. Jesus. Nice u ang mag Manahal po kayo sa aking puso. Kayo po ang maghari sa aking buwan. Bigyan niyo po ako ng kaliwanagan. Daruan niyo po akong manalangin ng may paninampalaman. Bigyan niyo po ako ng grasyon ng mangbaba. Amen. Pwede kang dumilat ng dalian kung ikaw ay nanalangin mula sa puso at nakita mo, dahil ang mo si Jesus Christ, Diyos ang nagpaglipas, may pagbabago sa iyo. Ikaw ay Likas. Hallelujah. At ang uh, kalangitan ay syempre may re-rejoice, na celebrate may salvation So you will see, may anong pagbabago sa iyo. And you will have that hunger and prayer. sa mga kapatiran ayos ko po kayong ikamalat kung alam nyo na matagal na kayong hindi na nangalat masabi ang mga kapatiran o di matagal ka nang hindi na on your own I encourage you tops in the kasalanan utos ng Panginoon in your prayer utos ng Panginoon gather with other people of faith and pray stop decide today to confess that sin before God. Hindi ko kaya marinig ang iyong confession. But you can confess right now. Lack of prayers mo, lack of devotions mo, ito mo mas mabibigil, ito mo meditate dito at pagsasalita ng Diyos. And lack of your desire to pray with your family. Father, I pray sa mga kapatiran na lumapit po sa iyo ngayon, na inamin nila sa kanilang sarili, humingi po sila sa panalangin o hindi sila nananalangin, on the way that they show, they would stop sinning, Lord God. They are asking for your grace. Give them your grace. Let them receive your healing. I pray, Panginoon, on the would, and Whenever they wake up please and make their minds be mindful of great and i pray that when they start praying on their own eventually they will pray with their family if they have a husband and you know, all parents they blame or children let them lead them family. And I pray, Panginoon, especially yung mga OFWs natin na sinigil sa ibang bansa. O di kaya yung mga wala na po sa kanilang mga ano, bahay na kanilang mga parents because you know, uh, they are living near their work or near, near, uh, in their study areas. I pray that there be a revival of prayer, Panginoon, among the brethren. Let them lead their family. Unahin mo na langin bago may pagkwentuhan, and you have the opportunity to pray for them. as an introduction for your conversation. And I pray they will all be they will all be restored and they will come back to the ministry Lord God. Napakabuti po talaga ng Panginoon. And, and uh, if you like to have some ano, ano, prayers to be prayed for you, uh, for your family, pop a comment if you are uh, watching us through uh, our live streaming platforms. Uh, if you are, you know, testifying na na-convert ka to Christianity through this platform as well, please do pop a message, leave a comment, and we will reach out to you. At syempre, if you receive, you know, healing, Uh, you receive restoration, and you experience God today, please leave a comment. At yung mga kasama natin ngayon, either live or on demand sa mga platforms natin, you know what? If you are called to SNJ, please do reach out to us. And if you would like to be trained, reach out to us. you would like to partner with us in the ministry, please reach out to us and we will endeavor to contact you. Kasi kailangan po natin ng mga virtual evangelists, kailangan po natin mas spread ang gospel, at kahit nasan po tayo sa mundong ito, we can continuously serve God. So God bless you, keep you, and may He make His face shine upon you. Goodbye for now. Until next Sunday, God bless.